Mula sa kabisera ng Inglaterra, sa puso ng Britanya, London, UK. London, UK. Ito ang Channel Philippines Network, Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK. Sumasahing papawid 24 oras. 24 oras. Buong linggo. Sa www.pinoyradiouk.com. Ang mga pinakapaborito mga awitin, mga pinakaabangang programa, at mga sariwang balita at impormasyon mula at para sa mga kababayang Pilipino sa UK at sa buong mundo. Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK. Okay, happy Tuesday ho everyone. Ayan, nako, last day yata ngayon, no? Last day of the month of May. Bukas ho, officially, technically, summertime. Dahil June, July, August, no? Yan ang summertime. September, October, November. Ang autumn, December, January, February, ano tawag ito? Winter time, nako. Kailangan maging maganda ang pagdaan ho ng summertime. Siyempre, huwag natin pakakawalan yan. Let's make the best of summertime. Okay, well, magandang gabi ho sa ating mga kababayan, sa inyo lahat na nanonood ho sa gabing ito, dito po sa ating programang Legal Advice Corner. Ako po si SONNY LARAGAN, makakasama po ninyo dito po sa ating palatuntunan. So, good evening ho sa ating mga kababayan sa apat na sulok ho ng United Kingdom. Siyempre, hindi lang ho tayo sa United Kingdom na papanood, kundi maging sa apat na sulok din ho ng European, ng European, ng Europe. Ayan, so magandang gabi rin, no? Sa inyo, sa mainland, yung Central European Time, advance ho na isang oras. Kaya kung ang oras ho rito, alas 6 sa UK, alas 7 ho sa Germany, sa Spain, sa France, sa Italy, sa Portugal. Portugal pareho pala. Sorry. Portugal ho, pareho ho ng oras ng United Kingdom. Buti naman. In fact, actually, ang Spain, kung tutuusin, actually, nasa nasa same area. Sa ba tawag dito? May mga supposedly time zones. Kanya nga lang ang Spain, sumunod ho sa mainland Europe. Okay, so good evening ho. Siyempre, hindi ho ako ang pinaka-star of the show. Ang star of the show dito sa Legal Advice Corner, walang iba kundi ang ating Brains and Beauty, no? Brains and Beauty and Sexy. Dahil nag-physical fitness ho to. Bum, thumb, and ano ba yan? Bum, thumb, and anyway, alamin lang natin. Sige, mga kaibigan, ito ho yung ating direct yung nakabukas ang mikropono kaya lumulusot. Ayan. Okay, mamaya kailangan instantly pagkapasok sa kalang. Okay, so ayan, ito na ho mga kaibigan, ang managing partner ho ng DV Solicitors, no? Deo Volante Solicitors, at ay sinasabi ho nating Beauty, Brains, and Sexy ho siya ngayon, no? Kompleto na ho talaga. Mga kaibigan, ito ho yung ating star of the show, walang iba kundi si Attorney DANNA Quinto. Attorney, happy Tuesday sa iyo. Happy Tuesday, Mr. Laragan. Alam mo naman ako inspired dahil sa iyo, dahil sa fitness journey mo. Ikaw din, beauty, brains, and health, very healthy, a health model of health and fitness. 36 hours ba? 36 hours ka ba fast. And here you are. Sabi ko, proof of life, please. Oo nga. It was 36 hours. Tama ka, attorney, no? Oo. Mabuhay ka. Well, 36 hours talaga. Sunday ng 8 p.m. all the way till Tuesday this morning. In fact, I had my first meal at around 10:30. So that's more or less 30
8.5 hours of fasting. Wow. Oh. Oh, wow. So, And walang headache, walang, alam mo na, hindi ka naman na-hungry. hindi, wala. You wouldn't believe this. You wouldn't believe this, attorney. Tumakbo pa ako ng yesterday ng siguro mga about an hour nag-exercise ako. And then this morning nag-exercise ako. So wala pa rin. Yeah. You don't feel hunger. You don't feel tired. I think yun ang so far na-achieve ko na. That is amazing. Nako, yun na nakaka-inspire ko. Parato mo sinasabi na umiikot-ikot ako, nag-gym ako, pero ikaw talaga, yun yung ginagawa mo. That's best. Attorney, ito, pakita mo direct yung inspiring din kay no? Well, if I'm inspiring some people, well, yeah, actually, I have, marami na ako ngayong they're asking me, messaging me kung ano yung ginagawa ko, anong nangyayari. So, I shared ko kasi sa akin if they're interested, I share it, no? Kasi mahirap mag-push ng tao. Mas maganda yung interesado, may bukal sa loob nila. Because it's not an easy journey. It's not an easy journey. Diba? Sabi nga ni Nidia Creek, may hilo daw siya. O, diba? Pero bago ko naman narating yung 36 hours, I already practiced with the 16, the 18, the 20, the 24, until 36. Until now. Galing. It's pero amazing. I don't think I'll do a 48. Okay na sa akin yun. Okay na yung 38 hours. Okay na sa akin. Pero maganda yan, attorney. Later on siguro i-share ko sa yan. Pagka let me look at your journey and then siguro pero aalis ka. Kailan ba alis mo? Kailan ang biyahe mo? July. So that's the reason why ako ehersisyo. So July 15, I'll fly out to Santiago de Compostela. So I'm looking to do the minimum distance to do to say na nagkamino ka. So minimum lang kasi hindi ko kaya mag-off ng 40 days. So 1 week lang. So I'll be walking the span of Seria to Santiago de Compostela with all of my backpack with me, so about 20 to 25 kilometers a day, roughly. At mainit, so medyo inaano ko na rin. Kailan ang date ulit? Attorney, kailan ang date mo? July 15 po. Mainit po yun, July 15 July 15. Kailan ka? July 15 hanggang? 21 or 22, I think 22. I can't remember. Yung ganon, 7 days. So I'll be walking the Camino de Santiago. So buen camino, yun ang sinasabi nila. Buen camino. Good Camino. Have a good camino. So I'm very excited. It's a lifelong dream of mine. Matagal ko nang yung buo actually. Pero pwede ko naman siyang balik-balikan in sections. So, tama. Pwede naman. Because sabi mo 40 days Wow, 40 days. I wanna do Pero are there people doing it talaga 40 days? Madami po. It's such a, may nag-reach out nga sa akin na siya din napanood niya yung sinasabi ko, yung The Way. Napanood niya, inspired siya dun sa The Way. Yung sa kay Martin Sheen na sinasabi mo? Dun kami lahat na nag-umpisa yung interest when I heard of that Camino. And a lot of people who's into hiking, who's into long walks, who are into long walks, you tend to know of this endurance. Ibang klase siyang endurance. It's more mellow kumpara sa marathon. It's more meditative. Kumbaga medyo purposeful kasi you're alone with your thoughts. So muni-muni ka. And you've got to be able to just bring what's necessary. So medyo madaming mga life lessons. Bawal mag-overpack. Bawal magdala ng baggage. So you can enjoy the walk. You can enjoy the surroundings. So I'm really trying to practice kung 5.5 kilograms yung bala kong dalhin. So yun lang. So I'm hoping to stick to that weight. You're doing parang 1 week ba yan? Yung 7 days, parang 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 7 days. So you went on 6 to 7 days? 2 days na travel, 5 days yung walking. 2 days in travel. Okay. 5 days yung walking. So, alam mo ba kung ano yung total na kilometers or miles na matatahakin mo within that 5-day walk?
About 117 kilometers or 120, mga ganon. So Kilometers. 120 divided by 5, ano yan? Ilan yan? Divided by 5, 22 so 25 12 miles kilometers a a day? 12 kilometers a no, day? I do kilometers, so I don't know. 12 kilometers a day? No, 12 times... 25 kilometers a day. Oh, sorry, 60 nga pala yun. Ilan nga ulit yung tatakbo yung lalakarin mo? 100? 20, about 120, tama. 120. Kasi kung 12, 12 times 5 is 60, di ba? So, 120, double mo yun. So, okay, 20, mga 40 to 40, 50, 40 plus. No, 20 to 25 kilometers po a day. Sorry, 10, okay. 12 yung sinabi ko, 20 to 24, 24, 25, tama, sorry. 20 to O nga, dahil 25. 60, yung 60 multiply, in 12 times 5 is 60 na eh. And when you double that, di ba, so yung 12 magiging 24, dahil magiging 120. Wow, haba-haba din yung 12. So do you think how long would you negotiate the walking in a day? 5 hours, mga 12 5 hours. miles? 5 hours na yun, okay na yun. 5 hours. No, hindi naman ako magbe-burst. I'm planning to enjoy yung ruta, to stop for, midway, kumain, ng breakfast somewhere, to take photos nung makikita ko. So, about 5 kilometers. You start early, 7 o'clock, para hindi ko naman so you just basically walk 5 hours a day. But imagine, Mr. Laragan, people are doing it 40 days. I would just be doing it for 5 days, but people do it for 40 days. Wow, 40 days. Pero hindi ito ang pinaka-extreme. So if yung mga talagang hardcore na long endurance hikers, may mga 6 months na or 4 to 5 months na hiking. So may mga Ano hiking? Hiking practice or hiking na gagawin nila? Hiking? Yeah, I know. It's a through hike. They call it a through hike in America. There's an Appalachian Trail, so people just hike for about 4 to 5 months from that's Georgia to Maine. There's what they call the 3 biggest. Not that I'm gonna do that soon, but hindi pa yon. Kumbaga sinasabi ko is hindi yon ang pinaka crazy in terms of if you feel, oh my god, people are walking 40. People actually do walk 40 for 4 months, 5 months, to get away from it all, to just and it changes lives, because you a lot of people who went about through those long walks, talagang ano lang ba kailangan mo para, di ba, kailangan mo lang backpack, kumain, magmuni-muni, and then that's really it. It really simplifies. Pero how long is the walk? Paano yan? Gano'ng katagal yan? Yung Which mga one? sinasabi, mga Georgia to Maine, yung mga nasa America na yan. 5 months. Oh, well, okay. Sabi mo naka-backpack, paano yun? Kasi ganito natutunan ko sa traveling, no? Sa traveling, para hindi ka na masyadong mabigat, no? Dadali mo yung mga lumang undies mo. Okay? I don't know if you have heard of this. And then along the way, parang tinatapon mo na lang siya, hindi mo na yung palalaban mo. Ano? Now, I'm wondering how these people are traveling for months on end, no? Paano yung damit nila? Paano? Kasi kami, kunyari, we did that one time, eh. Kunyari, meron kaming travel na abutin sa linggo or whatever. So, yung isang linggo ng underwear, so, namin, tapos itinatapon na lang namin, kumbaga, hindi mo nalalaban yun. Kasi mga luma na yun, eh. So, What they do is that they travel for 3 to 4 days na on and off sa wilderness, and they get out to town to do laundry. Recycling. So they call it resupply, yun ang tawag niya. Kasi hindi ka naman pwede magdala ng 5 months worth of food sa backpack. Okay, yes. And there are textile nowadays. Technology is very good nowadays. May mga textile na very, very friendly. Although talagang may mga text, ano? May mga what? May mga tech, ano? May clothing, textile. Textiles. Okay. Textiles na, merino wool, for example. It tends to keep less odor. So madami na. I mean, pero ang idea nun is talagang nagkakaroon ng sakripisyo yung hygiene nila, I think. But what tends to happen is they hike for 3 to 4 days, get out to resupply, do laundry, buy food, get a bit of rest for a day, go back to the hike, do it 3 to 4 days, but it's all in like proper trail, and they do it for 5 to 6 months. May naalala ko, yung partner ko long time ago, we would travel, maleta. Talaga maleta. Malapit lang, maski Paris lang, maleta eh. Maski saan, no?
Oo, alam mo kung saan ako nagkakasakit? Doon sa kakatulak nung maleta. Dahil, oo, kasi gustong gawin kada mag-lunch, iba damit. Evening, iba damit. Maglakad, iba damit. Punong-puno ng damit, no? Tapos later on, you get to learn. Yan ang mga initial years ko sa UK. Then later on yung may nababasa ka, and then yung how to fold your yung mga maleta mo, o tsaka yung undies nga, itatapon mo lang, parang ganun, no? Ngayon, nalalaman ko ngayon, may bago na pala, merong mga reusable na mga damit na maganda, na walang amoy, no? Meron style. Renewable is very well known na you can use it for a couple of, it's meant for traveling, so hindi siya mag-hold ng odor. So, and a lot of ultralight gear. So, iba na ngayon, talagang yung focus ngayon is to go as light as possible. You've got light tents, light everything. So, para you can endure more, you can enjoy it more. So, nag-move yung technology. But saying that, madami before pa may light na material, may mga gumawa na nito a long time ago, including a very famous brand. Hindi kasi yan, di ba? Yung mga walking, mga trailing yan. Kaya siguro they have to, yung mga nandiyan dyan, alam na yan. Okay. Alam na nila Hindi ko pa naranasan yan. Hindi ko pa naranasan yung talaga, siguro baka hindi ako masyadong walking guy, no? So, hindi ko pa naranasan talaga. At siguro, takot din ako sa heights. Sino ba yung, meron akong, yung hindi sila makatravel, dahil takot sa heights, hindi sumasakay ng aeroplano. Sino ba tong, okay. Isa doon sa pamangkin ni Sol, na doon sa pamangkin niya sa Netherlands, yung isa nagta-travel, yung isa hindi. And reason being, takot sa yung mga heights ba? Yung mga aeroplano, oo. Wow. Ganon din ako nung araw. Pag kumakapit ako no first time ko sa aeroplano, mga first hindi ako nakatulog ng unang whole biyahe dahil feeling ko parang, di ba, parang bus na gumagalaw lang yan sa taas. Iniisip ko na lang ngayon, bus lang yan. Parang bus na gumagalaw, di ba? Pero hindi talaga, di ba? Mas talaga nakaka-nervous. Kasi ako, hindi rin ako, I'm not, medyo nervous flyer din ako, lalo na pag may turbulence. Kahit na sasabihin nila, hindi, lang yan, air pockets lang, air jets. Pero di ba? Oo, nakakatakot din, ha? Hindi ka naman makapagpara. Di ba? Hindi ka makapagpara. Tama, oo. Minsan nga, meron may di ba, pag ganyan, yung mga stewardess, yung sa ceiling nila, biglang didikit na gano'n, di ba? Lilipad silang gano'n dahil turbulence. Pero ang lagkat ng mga stewardess, kahit na gumagano, talagang pa rin sila, di ba? Yung iba naka-heels pa, tapos yung mga sense of balance nila kahit na. Sanay na kasi, kakabiyahe, attorney, biyahe sila ng biyahe. So, nasasanay ka. So, pagkatapos, kunyari, takot na takot ka magbiyahe, may aeroplano. Pag landing parang gusto mo sumakay ulit ng aeroplano, parang meron ka ng lakas ng loob na, di ba? Parang, where's the next plane? Di ba? Pero nakakatakot talaga. Meron akong pilya moment nung college. So, yung kumbaga yung first half ng university ko sa Thames Business School, yung may-ari na that time is anak ni Lucio Tan. I think, pa rin siya ngayon. Anak ni Lucio Tan, si Vivian Tan, si Vivian Tan. Okay. Yeah, she's and for whatever reason, I think in between kami ng moving to another building. Kailangan sa UK yan, ha? Sa UK yan, hindi sa Pilipinas yan? Sa Pilipinas po. Sa Pilipinas. Okay. So, kailangan namin ng kumbaga temporary, dun kami nag-e-exam sa Philippine Airlines na headquarters. Philippine Airlines. Okay. Syempre, pilya kami, mga 17 years old. Syempre, ano pa gagawin mo, di ba? Ikot-ikot ka. So, ikot-ikot kami. Kita namin kung saan nagpa-practice yung mga, flight attendant. Walang tao yung malapit na mag-December lang tayo. Ikot-ikot kami. Ito pala. May simulation talaga sila. Mukha talagang yung mismo airplane, tapos cute. Tapos may alam mo yung landing gear sa yung parang slide, yung nakikita mo lang dun sa pamphlet. May practice. Pwede ka mag-practice. Andun, may slide kayo? Yung parang slide na parang telon, gano'n. Parang canvas, o parang gano'n. Siyempre, ano pa ba gagawin ng mga bata, di ba? Kasi never mo naman ma-experience yun. Kung unless emergency. So punta kami, slide kami, yay! Tapos nahuli kami ng mga tagapal, hinabol kami. Hinabol kami. So
without having an accident or a plane emergency, Okay. isa kong special experience sa buhay is I've managed to practice ang emergency slide ng isang Wow. aeroplano. A long time. I'm Pero sorry ano- to the airline. Wala naman nakalagay na do not enter. Pero paano yan, attorney? Sa simento, no? Doon ang baba nyo, simento. Hindi, medyo may semento pero parang may carpet. Tsaka tinanggal ko naman yung heels ko. Nag-follow instruction naman ako dun sa... Pero yan ba, attorney, pag yung sapatos nyo, kunyari, sige, kayo, hindi ba, pag kung meron na, kunyari, baka may na-tiyempo, naka-high heels sa nyo, or matalim yung sapatos, hindi naman masusugatan yung, yung tela nun, yung nun. Hindi, tinanggal po namin. Nag-follow instruction. Tinanggal? Okay. Tinanggal namin. Kasi, di ba, nakalagay doon, binasa naman namin yung... Nag-practice. Ilan kayo? Ilan kayo? Ilan kayo? Puro babae? Ilan kayo? Si mga apat o may isang lalaki ata. Yung mga barkado ko ng college. So, yung mga Nakakatuwa, Wala no? lalo yung palo, Francie. Tapos nakita kami, hinabol ka. Walang katawa-tawa, attorney. Walang katawa-tawa yan. Walang tao, pero nakita ata kami sa CCTV. Ang galing naman. Siguro hindi sila sanay na may mga batang umiikot sa pallet quarters. So, Alam ko na kung bakit nandun kayo. Kasi at one time, ang may-ari ng Philippine Airlines, si Lucio Tan. Bago Yes, nakuha that's nung, hindi, si Lucio pa rin yata. Si Lucio pa rin. Si Sila Ang. pa rin. Kasi si Lucio Tan, ang alam ko eh. Dumating si Ang, ano ba? First name ni Ang. Nakalimutan ko na. Yung Ang na yun, na Lucio nasa San Miguel. Okay. Kaya pala. Kasi yung bata na, 29 years old, yung kanilang isa sa talagang magiging head. I don't know Lucitan Foundation or Lucitan Corporation, but unfortunately, namatay yung heir apparent. Yung junior, si Bongbong Tan ata, last year. Okay. Very sad. And yung anak niya, yung naging, yung andun, I think ngayon, talaga nila na to take over. So, yeah, very interesting. I'm sorry, pal. Talagang, pinalo namin yung nasa PAL. Kaibigan ko yung mga nasa PAL. Kaibigan ko yung mga yan. So, okay lang yun. But this was a long time ago, back to when you were around 17, mga batang-bata, mga neneng-neneng pa kayo nun, no? Neneng-neneng. We're probably talking about 18 years ago siguro, Mr. Laragan. Maganda ano yan. Hindi, nice din kasi. It's nice to also think of naughtiness when you were young, di ba? Maraming mga nakakatuwa na it's part of growing up, it's part of fun, it's diba, lahat naman tayo we did that, no? So maganda. Oy, teka muna, magano na tayo ng greetings natin. Sino una mo? Hulaan natin. Sige, sinong greetings? Direk, pasensya, napahaba yung namin ha, kwentuhan ha, sorry ha. So pasensya na. Oliver, tingin ko si Oliver Fernandez. Sige, tayo, pasok. Oliver. Direk. Okay, you can greet us not only on Facebook but also on YouTube. Oh, by the way, direct, nailagay mo na ba, pwede ipasok mo dyan, mahahabol mo ba direct yung plugging ng Filipino Derbyshire event? Yes. Kasi meron pa palang isa, no? Andyan ba? Ito meron dyan. Okay. Sige. Okay, sige, maya-maya. Sige, papapalitan na natin yung picture natin na nakaganyan pa, no? Oo. Iba na yata ang Kita tayo doon. Pupunta din ako eh. Kita tayo. Kailan ba ang date niya? July 30? July na yan, di ba? Oh, July 30. Saturday, Sabado naman eh. Tsaka malapit po yung derby sa amin. Actually, mas malapit yung derby sa amin eh. Sa'yo, going to your place, it takes about, ano pa tawag dito? And then, pwedeng, either along the way ka naman, siguro, liliko lang kami ng konti, daanan ka na namin para sama-sama na tayo. Diba? It'll be fun. Nakakatawa. Tapos okay, uy, teka muna, medyo, mukhang may lady luck ka ngayon, No, sige.
Okay, wait, ano nga pala? Sandali lang, direct, sandali lang. So, ang sabihin na, ano ba gusto ko? Yeah, pwede nyo kami i-message on both Facebook and YouTube. Sige, ulitin mo ulit. Pwede mo bang i-rewind yan? Ayan, okay. Magaling to si Direk eh. Yan. Sige, let's go, Direk. Yan, Oliver Fernandez nga ba? Wala ni... Yes! Oh! Tumama. Siguro 3 linggo na ako hindi tumatama. Tumama din. Tumama ka. Oliver Fernandez. A lovely Tuesday evening to everyone as the season turns to give us a much brighter and more sunnier days. Spare a thought for us allergy sufferers. Yes, the struggle is real. I'm off to see my allergist while listening to the program. Nako, Wow! ako kanina medyo ako din umaano-ano ako, may parang ako mild at the moment. Pero kanina pa ako hatching ng hatching dito sa hatching ba yan? Hatching ba yan, attorney? Hatching and then slightly medyo runny yung nose, o kaya makati yung yung mata. Mine gets worse pag mga June or July. Mas ano ako, hatching. Sana hindi ako tamaan yan. Sana hindi ako tamaan kasi I saw somebody who talagang nagsasuffer na Pinoy. Di ba? Mga Pinoy naman tayo. Wala naman sa Pilipinas yan eh. Diba? Hay fever. Pagdating dito, nagkaroon ng after a few years, nagkaroon. Sabi ko, baka ako pwede tayo hindi naman mahawa. Paano ba yan? Ano lang yan? Lumalabas lang ba yan? Para magkakaroon ka ng hay fever na ano? Yeah. May mga certain tree pollen, may mga grass pollen na siguro wala sa atin sa Pilipinas and hindi sanay yung immune system natin. Kasi ako din po hindi wala akong hay allergy sa Pilipinas pagdating dito. Although mine got better throughout the years. Hindi na ako ganun ka sumasakit. Pero may mga times talaga na feel mo talaga na hatching ka ng hatching. Tapos maririnig mo yung buong opisina, hatching din. Kaya tinanong ko yung hatching kasi, nung Friday, may hatching ako na parang sobrang lakas niya. Pero once lang yan, once or twice lang, na after nung hatching ko, namaos ako. Okay. So the following day, I was attended, siya pala, happy birthday, belated, once again, she celebrated her 50th birthday, si Maven, Savory, no? Nandun kami ni Sol last Saturday. Sports attire kailangan. So kami para yung jogging pants kami. So happy birthday, May, ha? Belated. Happy birthday. Nung nandun ako ngayon, yung feeling ng paus na ako because yung malakas na hatching ko nung Friday yata. The day before, ganun. So itinatanong ko sa hatching ba? Kasi baka ako tinatamaan na ako ng hay fever. Baka ayoko naman sana. Ayaw mo naman. Yan. Kasi di ba iba para may iyak tas namumula-mula yung mata, pinupunasan lagi, nagluluha, di ba ganun? Nagluluha. Yeah. It's not a pleasant thing. So hindi ako Oliver, sige. Sana hindi ka yan ba once na meron ka ng allergy, tuloy-tuloy na yan? Every year? Siguro, most of the time, siguro you get a better year, you get a worse year. Sometimes depends sa immune system mo din. Depende kung gaano ka healthy. I don't know actually, pero ako andyan siya, parang underlying andyan siya. Mararamdaman ko kapag talagang nag-iba na yung weather kasi nahahatching na ako. Although hindi din ako. Okay, so hatching din ang parang indicator niya, no? Nag-hatching ka, sneezing na. Okay, sino ang pangalawa, attorney? Sige, so tama ka kay Oliver. Tama. Sige. Babalik ako kay Marian Galicia Paner kasi classic na Marian Galicia Paner. Sige, subukan natin. Tignan natin. Marian ba? O iba? Tignan natin. Tama ka. Letter M. Letter M. Letter M. Marilyn ang pangalan naman, hindi Marian. Marilyn Jones. Yes, happy Tuesday evening, Attorney Donna, Sir Sonny, and to everyone tuning in. Happy Tuesday po. Happy Tuesday, Marilyn. Naalala mo si Marilyn daw, nandun daw sa party ni Lady Emmeline, no? So, si Tita Emmeline. Welcome back to the Philippines, Tita Emmeline. Nag-comment yun kanina, nakaka-landing niya lang sa Pilipinas. Nasa Pilipinas ka na naman. Sa Pilipinas na lang. Hindi, nagbiyahe na naman. Teka muna, ano oras siya nag-message sa'yo?
Kanina mga 4 o'clock ata, tingnan nga natin. Nag-comment siya eh. Nagsabi 4 o'clock. So that's 4 about 2 hours o'clock. away. Actually, 28 minutes ago. 3 hours ago, sorry. I do Oh, apologize. 3 hours ago. Okay, okay. Gising pa kaya yon? Gising pa ka? Nasa Pinas na siya. Tita Emeline at nagpapahinga. Fresh na so she can sleep. Baka nakatulog pa mukhang Tingnan natin kung pagod siya. babati siya. Tingnan natin kung babati si, siyempre, tingnan natin kung andyan siya. Naalala natin. Kung naalala tayo. Sige, sino pangatlo? Sige, hula mo. Pangatlo, siguro, Rudy Librojo. Let's, wild card. Rudy Librojo. Sometimes, hindi na. Rudy Librojo. Sige, Rudy Librojo nga ba ang pangatlo? Tingnan natin. Ito nakakatawa itong ganitong hula-hulaan natin. Oh! Ayan, yung nag-message sa'yo 3 hours ago. Gising yan. Walang nako, na-flatter naman ako, Tita Emily, kahit nasa Pilipinas ka nanonood. Para pala si James Moreno to, walang tulugan. No? Anong oras po dyan, Tita? Si Tita. Ano ba pa? Kuya Germs? Jet lag po siguro. Jet lag ka ba? Nako ba? Alam mo, dapat natanong natin saan ang next flight nito dahil Destination. punta yata ng Croatia ba yan? Jet setter. Oh, jet setter to. Oh, tas tagal niya doon sa Dubai, sa Abu Dhabi, no? Tapos kung saan nagpunta yan ng di ba? Nagpunta ng Bosnia Herzegovina ba? Anong lugar yung napuntahan? Exactly. Croatia. Traveler. Naku, Tita Sige. Emily, Emmeline, ha? Lady Emmeline. Miss na kita agad. Oo nga. Pero andito Uy! pa sa online. Teka muna, sayang. Hindi mo sinabi. Naku, meron sana ako pinadala sana sa kanya. Sayang. Hindi ko alam, sayang. Oo, sayang. Hindi ko alam na uuwi pala. No? Direct, sayang, no? Hindi pala natin alam na uuwi pala si Emily. O, naghahanap kami ng uuwi. Biglang, yun pala, meron pala si Si Tita Emily Si, pala. Nakadating na. Sayang, Emily. Masama loob ko sa'yo. Hindi na tayo mag-uusap magmula ngayon. Na-joke lang. Mahal natin yan. Okay. Sige, let's go. Sige, mga pagbati. Okay. Gabriel Tejero, happy Tuesday, Sir Sonny and Attorney Dana. Naku, summer na talaga lahat eh. Pati profile picture, Yes, Naku, paano kaya? Hindi ko alam kung pwede ako magbihis ng summer attire. Yan ang problema ko. Pwede. Siyempre, fit na fit ka na ngayon, Mr. Laragan. Talagang, own it. Paano ako puro buto? Di ba? Yun ang medyo... Hindi naman. Ayan, okay, go. Sige, sige, go. Let's Paolo Ainzaluna. Good day po, Sir Sonny and Attorney Dana. God bless po. Ay, talagang lahat eh. Ayun ang yan ang pin natin sa profile picture eh. Gaano pa ka sa summary ang iyong nainggit ako eh. Emeline is there. Happy Tuesday to you both. Watching from the Philippines. Wow. Philippines. Amazing. Ito talagang isang international roving reporter natin. Yes. Si Tita Emeline. Asan na ba? Oo nga pala. Okay. Kung buo Viber mo next time, baka pwede ka natin on air natin siya, no? Ayan, sige. Sino susunod natin? Alinsod Trevilla, which is my schoolmate from Notre Dame sa Coronadal. Hello po. Notre Dame. At supporter po natin yan. Parati yung nag-share. Kaya maraming salamat. Salamat, Gid. Salamat, Kidga. Dinah ba o Dina? Dinalyn? Dinalyn ba? Dinalyn. Basta. Alinsod, Trabila. Ano ba tamang pag-pronounce? Dinalyn ba o Dinalyn? Siguro Dinalyn siguro. Pero doon, Dinalyn. Para pareho kayo. Dinalyn, yeah. Usually ganun eh. Pero pagdating sa UK, nag-iiba na pangalan eh, no? Yan, Dinalyn. Sa Pilipinas, Dinalyn. Pwedeng Dinalyn eh. Pwede Dinalyn, yan. Dinalyn or Dinalyn eh. Yeah, that's right. Yan ba, ano yan? Yan ba ang complete name niya o married name na niya yan? I think married name na po niya. Alinsod ang kanyang surname ng dalaga. Alinsod. Trabila. Wow, mabuhay ka, Dinalyn. Dapat kailangan magkita kayo ni Lady Emmeline dahil pareho kayo nasa Pilipinas, no? Nasa Pilipinas. Dapat mayroon tayo one day na Pinoy Radio UK Philippines edition. Kasama si Direk Pao kasi gusto ko na rin ma-meet si Direk Pao eh. One day. Maraming may gustong may ma-meet si Direk Pao. Nako, nahuhulog na pantalon ni Direk Pao, ha?
Oo, yung kanyang genes na nahuhulog na. Ano na rin yan. Nasa physical fitness din yan. No? Hopefully, at Exactly. magano siya. No? Okay, uy, taga Sweden, attorney. Taga Pakibasa nga. Sweden. Ganda Lalaki na ba to? pa. Carl Liza Juan Christopher Miral. Lalaki. Wow! Hello po from Sweden. Ang ganda ng pangalan ha. Carl, Sweden ka ba? Sweden ka ngayon? Ang Sweden, ganda. pero ano ka ba? Ikaw ba ay Filipino with a Filipino with a Philippine passport? O meron ka ng, ano tawag yan? Yung Swedish passport? Kasi di ba may problema, dito kamukha niya, dami niyang pangalan. Kung Juan Christopher Miral. Dito kasi, kunyari kung yung hindi ko alam kung yung Carl Liza, no? Pero kung ang pangalan mo Juan Christopher Miral, ang first name mo rito Juan, ang middle name mo rito Christopher. Yun yung Oo, pag-usapan dito. natin. Kanya nga, oo. Pag-usapan natin last weekend. Gulo Paano kaya sa dito, eh. Sweden? Magulo rin sa Spain. Magulo sa Spain. So, Ay, yan. ganun din sa Pero Spain. mabuhay Sweden, ha? Oo, magulo sa Spain. Buhay ang Baliktad doon, eh. Sweden. Yes. Mabuhay. Uy, wow. Si Gigi. Ilang Para tao. mabuhay ka, Gigi, ha? Ilang Mabuhay tao. ka. Good evening, Attorney Donna and Kuya Sonny watching from London. The same. Ganda. Very, very bright. Very summery yung kanilang... Dapat pala mag-summary na rin ako, no? Ng mga parang profile pics. Kasi yung profile pic ko, yung pig pa rin, eh, no? So, profile pics ba yun? Hindi, yung ano ba? Profile pics yung bilog? Ano yung malaki? Bilog. Ano Cover photo. cover photo. Cover photo. Mag-summary na summer picture. Sige, Galing. sige. Sana kailangan patignan natin. Sa July na ako maglalabas ng summer picture. Sa birthday Ayan. niyo po. Sa birthday ko, sa birthday. July 16. Ayan na, Oo, yan. London Oy. roving reporter. Happy Tuesday to Mr. Laragan, Attorney Donna, that I found to the viewers. We're in the vicinity of Leeds Castle doing glamping. Oy. Lots of content today. Pwede ba yan? Glamping. Wow. Alam mo ba ang Leeds Castle, attorney? Ang Leeds Castle, wala sa Leeds, nandito sa Kent. Alam mo ba yan? Tanungin natin. Edgardo, nasa ang Leeds Castle, pagkakaalam ko, Leeds Castle, wala sa Leeds, nandito sa Kent. Pero glamping, ibig sabihin yan, ano ba ibig sabihin ng glamping? Yung parang nagdala ka ng kotse, wala ka talaga. Glamping ba yun? Yung parang biglaan lang. May mga pods, may mga yung parang little cottages or mga ganon, glamorous camping. Hindi, akala ko ang glamping, parang wala kayong pinuntahan na proper na camping site. Naghanap kayo ng site. Tingnan natin, alamin natin. No? Hindi ko alam Alamin natin. Ano ba ibig sabihin ng glamping? Direct paki-check nga yung glamping. Yeah. Oo, kaya glamping size, glamping. Ano ba ibig sabihin ng glamping? Tingnan natin ano meaning ng glamping. Kasi, yan, sige, tingnan natin. Hindi yung near me, walang, meaning lang, meaning, glamping. Ayan, ibig sabihin ng glamping, a form of camping involving accommodation and facilities more luxurious. Wow! May than those konting wow! Social pala. Social na camping. Pero sabi niya, vicinity. Ano ba? Sa loob mismo ng Leeds Castle? Medyo na-intriga ako. Gusto kong gawin yan, ha? Gusto mo gawin yun. Hindi kasi, a form of camping involving accommodation and facilities more luxurious than those associated with traditional camping. Isa lang ang ibig sabihin yan, madatong. Si Edgar. Di ba? Glamping eh. Kaya pala, tama ka, attorney, glamour, no? Tama yan, tama. Yeah, glamorous Tama, camping, correct. yeah. Oo, galing ito. Wow, galing. Picture, post ka ha. Picture, post ka. Yan, Makita sige, namin sige. kung ano yung glamping na yan. At kung Ano ano yung yung glamping na yan? nasa ng Leeds Castle. Yan. Saan ba ang Leeds Castle? Tama ba ako? Nasa Kent yata? Kent ang Leeds Castle? Kent ba o nasa Sussex? But anyway, basta alam ko wala sa Leeds yan eh. Okay, go. Sige, next. Uy, taga Portugal to. Wow. Si Sanchez. Tingnan mo, ano din, very summer looking ang kanyang profile Wow, picture. Good afternoon galing po, naman. watching from Lisbon, Portugal. Di ba, nainggit ako sa mga profile picture. Gaganda. Parang gusto ko mag-ano ng profile pics. Direct, kailangan na ba akong kailangan mag-profile pics dahil summer, no? Kailangan, Summer, kailangan, updated. Ayan, si Celso Bong Bangayan. Celso, mabuhay. Si Bong Bangayan. Kababayan natin to. Itong dating presidente ng mga Pilipino dyan sa Newcastle. Si Bong Bangayan.
Kababayan ko Hello, rin, taga Cagayan Valley, no? Watching from Newcastle upon Tyne. Hello, everyone. Alam ko, nagkaroon ng vlog to. Nag-vlog to sa YouTube ba? O, kumusta na ngayon ang yung vlog? Bong. Ayan, si Bong Bangayan. Newcastle, dyan nakatira si ano? Sino yung... Si Cheryl... Cheryl Cole ba yun? Cheryl... Yeah, that's right. Oh, napanood mo ba yung mga show nung araw? Yung nila ni Simon? No, ikaw naman, yes, nung araw, mga 10 years ago na yun. Hindi, kasi, di ba napapansin mo yung accent niya? Yung accent niya? Di ba yung accent? That's a Newcastle accent eh. Yung Newcastle, yeah. And then, Jordy accent, tama ba? Jordy nga ba? Tama yata, Jordy. Tapos dinala siya ni Simon sa Amerika. Pinagtawanan sa Amerika yung accent niya eh. Tinanggal siya. Hindi siya nagtagal doon sa show. Dahil siguro na tatawa sila doon sa ano kaya accent to. Di ba ano siya? Ano ba yung accent? Basta, paano ba yung Jordy accent? Nakakatawa ang Jordy accent eh. Hindi ko maano eh. Hindi ko magaya. Kasi may Jordy, may Scouse ba? O, tapos may... Scouser. Yung Birmingham, pronunciation na sa singer. Yung hanger. Bigyan mo nga ako ng hanger para sa damit. Ang pronunciation na hanger. Yeah. Yung Birmingham, Birmingham. Ha? Birmingham. Oh, may ganun. Birmingham. I'm from Birmingham. Oh, Birmingham. Yun sila. Diba? Singer. I'm a singer. Oh, singer. Singer pala. Singer ka pala, sabi ko. Meron kasi akong sabi ko, can I have a hanger, please? Ano hanger? Hanger lang pala, hanger ng damit. Medyo nag-roar. No, hanger. Okay, Bong, mabuhay ha. Well, thank you very much ha. Mabuhay ka, Bong. Ayan. Ayan na si Stanley. Stan, nakabalik na ba si Stan? Yeah, nakabalik ka na ba? Nasa Amerika yan. Gaganda ng mga pictures nila. Hindi, good PM. Good PM ba siya? Good PM pala. Happy viewing po, Donna and Sir Sonny. Happy Tuesday to all. Don't want to fail to watch kahit nasa holiday kami na. Nasa holiday pa rin. Nandun pa rin, nakakatawa. Alam mo, nakaka-engage yung ganyan, ba? Puro travel. Nasa California sila, ganda ng pupuntahan. Galing. I'm still widely awake. Sabi ni Tita Emily. Oo nga. Nag-aabang sa show nyo ni Attorney Donna. Naku, thank you, Tita Emily. Naka-relax ka na ba? Kasi sabi mo kanina kay Attorney, sabi magre-relax daw siya, gano'n, di ba? Parang gano'n. Relax na siya. 3 hours ago yon, so baka naka-relax na. Ang problema nito si Lady Emmeline, baka pagbalik nito, dilat lagi ang mata nito. Dahil baka magkape to, wala nang tulog dyan sa Pilipinas. Jetlag is real. Ay, mabuhay ka. We miss you. Very happy, andito siya. Very, very happy. Oh, yes. So, we love her. Maski naman sa mapunta, maski Russia siguro, at saka Ukraine magme-message pa rin sa atin yan di ba? Mabuhay. Mabuhay ka na, Tita Evelyn. Mabuhay ka. Asan na ba? Sino pa? Sige, sunod Noella Huwab. Good afternoon, everyone watching from Spain. Ano ba tama? Buenas tardes, kabayan. Naku, ano din talaga Huwab? Yan ba apelido mo? Huwab? Noella Huwab. Noella. Ano ba yan? Parang Filipino surname ba yan? Huwab? Huwab. I don't know, actually. Huwab. Mabuhay. Mabuhay. Spain. Uy! Si Tita Emily watching from San Pedro, Laguna. Wow, nasa Laguna. Wimbledon to High Bonnet to Bosnia, Abu Dhabi, San Pedro, Laguna. Galing! Meron ba tayong music dyan? Yung Laguna, Pau. Sino ba yan? Si Sampaguita. Laguna. Ito'y marating ko. Mabuhay ka. Hindi, mabuhay. Alam mo, nahihilo ako sa kanya. High Barnet, Wimbledon, kung saan-saan ito napupunta, nahihilo. Siya lang yata ang natin, kumbaga, ka-social bubble natin na iba't ibang lugar ang pinupuntahan, Siya talaga yung kahit galing niya yung mga restrictions she was timing ni Tita Emily. Galing talaga. Very good. Mura na ba pamasahe dyan sa Pilipinas, Emmeline, Lady Emmeline? Kamusta na po? Mura na ba? Kasi di ba mahal, di ba? Nung nakaraan, mahal. Grabe, sobrang mahal nung pandemic. For a while. Bumaba na kaya? No? Less than 1,000 na ba? Di ba? Kidney. Okay, sige, ano pa? I'm watching from... Okay, asan ba tayo? Direct.
Tita Evelyn tayo kanina, roll call. Okay, okay. Sino to? Okay lang, Si Mr. Sel. San. Oh, I'm yeah. attorney. Yes, Jordi accent si Cheryl Jordi Cole. Oh, kita accent. mo, nanonood talaga siya. Oh. Ayan. Si Cheryl Crow. Galing nga. Natawa ako sabi mo na sinauna. I felt old tuloy kasi naabutan ko. Hindi. Ibig sabihin dati naman, di ba, yung mga shows ng ano. So, mga few years ago. Oh, pero siya, very ano yung accent niya, di ba? Yung tall. Yung may tunog siya, may ano. Kayo ba, Bong, yung mga anak ninyo, siyempre, mga Pilipino anak nyo, dinala nyo, na pinanganak siguro, bata pa dyan, either pinanganak o lumaki na dyan, sila ba na pick up na nila yung Geordie accent? Kasi may mga kababayan tayo, sa Belfast, halimbawa, may yung mga kakilala ko, yung mga anak nila, tunog ano na rin eh. Tunog Irish, British, ang tawag dito, yung Northern Ireland Irish accent na eh. Yeah. Oh, I love the Irish accent lang sa Belfast. Pag sumasakay akong train, yung mga babae, yung mga batang mga dalagita, totoo ako makinig sa kanila. Parang kung pwede, sumama ako sa bahay nila para pakinggan lang sila magsalita. Hindi, ang sarap. Hindi, ang sarap pakinggan. Ang sarap. Yung mga... Parang singing, no? It's almost maybe... Parang singing, Jeme, or it's a Thursday. And it's about, ganun ang tulog eh. I'm telling you, what you're eating today? Kuha mo, Mr. Laragan. Kuha mo. Hindi ko naman. Hindi, si Maria Elisa, anak niya, ano eh. Oh, Sonny, yeah, I'm going to Thursday. It says, I don't know what you're doing. Ganun nga, may tulog sila eh. May, where are you today? Oh, yun, Northern Ireland. Yung Jeme. Oh, si Jeme? Si Jimmy. Si Jimmy pala, hindi pala si Jeme. Jeme. Where's the taxi? Pero I really like accents. I love accents. Scottish. Attorney. Ako sa Scottish accents. I love the accents. Natutuwa ako. Pwede nga lang. Kaya lang mas gusto ko yung mga dalaginding, yung mga bata, babae. I don't know, ba't natutuwa ako? Kasi, pag natin, kanyari, nasa Scotland tayo, may mga maedad na, happy Thursday, happy birthday. Bri, di ba? I'm going up the stairs. O, ganun. Pero pagka mga bata nagsalita, natutuwa ako yung mga dalagita. It's a bit softer probably kung bata, no? It's a bit, just a tiny bit softer. Ang cute, pakinggan. Sa train, kanyari din, nagkakuha siya, tuwan-tuwa yung mga dalaginding. Tapos napapakinggan ko yung Irish accent, natutuwa ako. Parang, kulang na lang, sumama ako sa bahay nila, parang pwede isang araw ko kung pakinggan yung accent ko. Parang kay Haley Attorney, di ba? Parang sarap, eh. Parang ano. Lalabay. Oy, naku, pinapakita. Meron pa ba dyan? Ay, si Ma'am Cora. Papasokin natin. Hindi pwede mawala si Ma'am. Hindi kakalimutan. Mahal na mahal natin yung Tita Cora. Aba, Attorney Pretty, ha? Sir Handsome. Magandang gabi sa lahat. Si Tita Cora, extra sweet today, ha? Iba talaga. Tita Cora. Love you. Naku, pag naging presidente ako Pilipinas tsaka vice president ka, papasok natin sa Department of Education si Ma'am Cora, di ba? Secretary of Department of Education. Sila ni Tita Emily, mahal na mahal natin sila eh. Supportive. Yeah, may tip may update si Lady Emily tungkol sa pamasahe. Mababa na. Less than 1K kaya ako nakauwi agad. Yeah, good. Dahil for a while talaga. Hindi mo sinabi na uuwi ka. Naku, meron sayang. Pero sayang, no? Naghahanap nga ako. Anyway. So, sayang. Hindi ko alam na uuwi ka pala. So, anyway. Sige. Attorney, ano pa ba? Meron pa ba dyan? Direct? Ito yung topic natin for tonight, no? Home seller's liability for misrepresentation. So, home seller, ito yung mga... Ano yan? Any seller na yung second house na house, tsaka yung first, sabagay, mga first... It doesn't matter kung first or second. It doesn't matter. Basta ng bahay, kailangan mong maging maingat po tayo kasi may mga finifill upan tayo na form. Papakita ko ng slide, ng saglit, mga ganyan, TA6, tatanungin ka napakadaming question. Minsan nakala ng iba, ay, lagay ko lang kahit di na check o kahit hindi naman pala alam. And then they end up having problems later on kasi may misrepresentation o may mga hindi na-disclose. So we'll talk about that kasi marami ng Pilipino bumibili ng bahay, bebenta ng bahay and upsizing. Or bumibili ng pangalawang bahay, bebenta yung or as I said, bibili ng pangalawang bahay for an investment. This works both ways.
So, kung ikaw yung nagbebenta, ito yung kailangan mong isipin. Kung ikaw naman yung bumibili, ito yung kailangan be Ayan. vigilant as well. Okay. So, we're gonna have a short break. Magbe-break lang muna tayo. At pagbalik natin, ito, very important to. It's kung nag-iipon na kayo ng mga pang-deposit nyo, lahat, no? Or tsaka, andyan na kayo sa process ng pagbili o ready na kayo. Ito, napaka-importante. Home seller's liability for misrepresentation. Huwag ko kayong alas, saglit po lamang. Kami po yung magbabalik. Mula noon hanggang ngayon, serbisyong mapagkakatiwalaan, serbisyong maaasahan pagdating sa inyong mga padalang balikbayan boxes. Dito ka na sa Forex Cargo. Sa presyong kayang-kaya ng bulsa, sigurado ka pa sa inyong padala. Forex Cargo. Dahil kailangan makarating. Call 0208-813-7064. O ano pang inaantay niyo mga kabayan? Tayo na sa Forex Cargo. %100% all natural, tasty, healthy, versatile, 4 unique flavors. Taste a real sauce. Galettos. May problema ka ba sa landlord mo? Baka AV ka na ni Kuya. May problema sa mga kapitbahay, sa trabaho. O kaya naman kay Mister o kay Mrs. Away tungkol sa mala, mga may utang, mga aksidente, daing o laban sa ospital or sa NHS, harassment, o baka naman may stalker ka na gusto mong ireklamo. Punta na sa DV Solicitors para matulungan ka pagdating sa mga litigations at iba pang mga legal concerns. DV Solicitors at 2nd floor, Howard House, St. John Street, Bedford, MK42 0DJ. Tumawag sa 01234-350-244 or 01234-225-188 o kaya naman mag-email sa d.quinto@dvsolicitors.com. Visit our website at www.dvsolicitors.com. Mula sa kabisera ng Inglaterra, sa puso ng Britanya, London, UK. London, UK. Ito ang Channel Philippines Network. Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK. Sumasayang papawid 24 oras. 24 oras. Buong linggo. Sa www.pinoyradiouk.com. Ang mga pinakapaborito mga awitin, mga pinakaabangang programa, at mga sariwang balita at impormasyon mula at para sa mga kababayang Pilipino sa UK at sa buong mundo. Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK. Okay. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating programa. Ito na ho. Naku, napakahalaga ho nito. Kung bibili kayo ng bahay, sabi nga, kung may second house kayo, parang investment, or first time yung bumili, or napakaraming reasons. No? Ito, si Attorney, babalik natin. Attorney, magandang gabi once again. Ayan, sa'yo. Ito na. Magandang Yung gabi, topic natin. Mr. Laragan. Welcome back again sa ating remote social bubble na hindi na ganun ka-remote kasi nakikita-kita na tayo. So, Yes, yung mga nagta-travel na nga, everyone's saying hi from their holiday destinations, which is quite exciting. Daming Nice. exciting na nangyayari. Nice, Parang oo. bumabalik na uli yung vigor ng mundo. People are Yes. traveling, buying, investing, and this is the reason why ito yung topic natin ngayon. Because nakaka-proud, dami ng Pilipino na bumibili, hindi lang ng unang bahay, but second home, Yes. investment portfolio, may mga developers na tayo. Some are selling as well to move to bigger home, or selling kasi magre-retire na sila sa Pilipinas. So this works both ways. Hindi lang kung seller ka,
kundi kung buyer din. Kasi kung seller ka, syempre, ito, titingnan mo para hindi mo maiwasan mo to, yung liability mo. Baka mali pala nasabi ko, Attorney Dana. So, that's misrepresentation. Yung sitwasyon na pwede kang magkaroon ng kaso, pwede kang magkaroon ng liability. And if kung buyer ka, kung nandun ka sa sitwasyon na parang, hindi naman ata tama yung pinenta sa akin. So, what could I do? Ano ba yung dapat kong hanapin na elements of the case? Kung paano ko sasabihin kung paano ko ipoprove na liable ang aking seller. So, it works both ways here. Sinasabi namin ito isang motion topic dahil dito po sa United Kingdom is hindi po ganun ka. Unlike sa atin, it's a fairly easy exercise to buy and sell property. Walang ganun ka checks. I think official or pre-contract checks na nangyayari. Here in the UK, especially kung may mortgage ka, most especially kung may mortgage ka, talagang extra checks na yung value ng property mo is as what they've noted or they've sold you na inline doon. So, yung bangko, magiging collateral yung bahay mo. So, if you're getting a mortgage, or if you've obtained a mortgage, they want to know, yung bangko kailangan magkaroon ng comfort na sasabihin ng abogado na, nakapasa to, yung bahay na to sa checks namin. It went through all of our environmental pre-contract searches or surveys if necessary. And all of these experts say, and even the statements provided by the seller say na ito nga congruent yung value niya. But first of all, ano muna tayo? Overview. So we call it conveyancing. Ito na favorite mga jargon natin sa United Kingdom. So the formal process here in the United Kingdom of buying or selling home, or that transaction is called conveyancing. It involves lawyers because of that particular feature dito sa UK. Very expensive, as we all know. Bumili ng bahay dito sa UK. Ika nga nila, probably the most expensive investment in your lifetime. Most of the time, if you get bank to mortgage you the money, to lend you the money, swerte kung may cash ka, but most of the time, humihiram sa bangko at ang collateral, bahay mo. So, hindi lang ikaw magbibigay ng offer kasi alam natin punta ka sa estate agent, punta ka sa Rightmove, hanap ka ng bahay, hanap ka ng mortgage, and then yun na, hindi po. So, kahit matanggap na yung offer mo, yung pa lang pagkakaalam ko ngayon, napakahirap na makipaglaban sa mga offers sa bahay. So, kahit na manalo ka dun sa offer na yon, tanggapin ng seller yung offer mo, or kung seller ka man, may tinanggap ka na no offer, umpisa pa lang po yun ng conveyancing process na sinasabi natin. A little caveat, I'm not a conveyancing solicitor. I'm a litigation solicitor. I'm a litigation lawyer and a family lawyer as well. Nandito tayo sa litigation series natin dahil ilang buwan na rin natin pinag-uusapan ng divorce. So, we're gonna go on the other side for a few weeks. Dito tayo sa litigation uupo. I don't deal with the conveyancing process on a day-to-day basis. I deal with the problems if nag-arise yung mga, if there are issues with the contract, if there are issues with the whole process, if it becomes a dispute, they refer it to our department, which is the litigation department. Yun na po yung nagtatakotan kayo, papakorte kita, or I'll sue you in court. So that's litigation. So this is from a litigation point of view. Siyempre, bago ko sabihin yung, papakita ko muna kung ano yung process. So one day, I may invite one of the conveyancing, which we did a few times already. Nag-imbita tayo ng mga katrabaho ko mula sa conveyancing to talk purely about the process. Pero ngayon, summary lang tayo. So may offer. Pagkatapos ng offer, marami pang mga investigasyon ang mangyayari bago kayo mapunta dun sa kontrata. So we call it pre-contract inquiries. Dun yung mga forms, which I will talk about. Sample muna, yan. Little cameo appearance. Isa yan sa mga form. Is a property information form. Isa lang yan sa mga forms na kailangan mong i-fill up kung seller ka. And lots of other inquiries na gagawin ng lawyer mo. Hindi po ikaw, kundi yung mga lawyers nyo. It's
it's almost never heard na walang lawyer ang conveyancing dito. It's just very, very hard to do that. Most of the time, it's required. It is actually required by banks kung may mortgage ka. But sila yung may expertise na magbasa ng lahat ng mga dokumento na yan para sabihin na, okay yung bahay na yan. Okay mo bilhin. Okay mo i-invest ng lahat ng savings mo, and for it to be the biggest probably financial commitment of your life. So once okay na yung lahat ng mga checks, dun na kayo magkaka-exchange ng contract. So before na-exchange ng contract, anyone can walk away. Kahit seller ka o buyer ka, you are free to walk away. Kung may nakita ka buyer ka, may nakita ka hindi mo gusto, sinabi ng abogado, may answer dun sa property information form na kahit tinanong ko, we're not given a full answer. So if that's not for you, that's not the property for you, kahit nga may offer at acceptance na dun sa estate agent, as long as hindi kayo nag-exchange ng contract, parties can walk away. Walang wala pang mga claim for damages dyan. So once you've exchanged, you're on the hook. Yung deposito mo, you put a deposit, depends on the 5-10%, whatever it is. Kailangan mo yun na, naka-tie up na yan dyan sa transaction na yan. And then there will be a completion date. So hindi lang dalawang main events, may exchange and then finally yung completion. So that gives parties time to sort out monies from the bank, sort out moving, and so on and so forth. Sort out yung mga movers nila in advance. That's what I meant. And then completion day, that's it. Once your lawyer says all sorted, completed, you get the keys from the estate agents and you moved in. So it's not a very straightforward process, but for this particular session, ang pag-uusapan lang natin yung isang little section, yung pre-contract inquiries lang. Yung bago ka pa mag-exchange ng contract, ito yung mga dokumento na kung seller ka, you're gonna have to fill up, and potentially kung mali or misrepresented yung sagot mo doon ang mga pitfalls na pwedeng makagat ka later on. So those are what we call pre-contract inquiries. What are these? Ano ba itong mga pre-contract inquiries? Ano ba yung hawak mo kanina mo pa pinapakita sa amin, Attorney Dana? So that's one of the ito template po ito. Hindi lang po DV solicitors yung meron yan. That's Law Society Property Information Form. So it's very standard. The conveyancing process in the UK is fairly standard. Pare-pareho yung forms na sasagutan nyo. That's TA6. Daming tanong about the properties. I won't go through it with you, but I'm just showing you an example. So if you had sold your property, you may have seen it before. That's leasehold information form. Kung ikaw ay nagbebenta ng leasehold ng mga flat or condo na tinatawag sa Pilipinas, we call it flats here. That's a different form. And then may fittings and contents form as well. May bonus topic tayo mamaya. One of my favorite topics in litigation. It's called Japanese knotweed, and I will tell you dahil that little question about Japanese knotweed, halaman po yan. And it's somewhere here in one of these forms. I think nasa property information form siya. That little question can cost a seller, kung mali ang representation niya, tens to 20,000 of pounds sometimes. So be very careful about that. Kaya bonus ko siya mamaya, and sasabihin ko yung special, yung best practice, and your lawyer should really advise you on that. So pre-contract inquiries. Ito yung mga lahat na yan, they really give the buyer or the buyer's solicitors, the buyer's lawyers ideas about boundaries, yung extent kung saan ba yung parameters ng property. It also asks about relationship with neighbors, mga disputes with neighbors, potentially kung ano yung problem ng properties, yung naging problema in the past, yung problema ngayon, and yung potentially magiging problema in the future. It also asks question about planning. Alam mo naman dito sa UK, lahat ng gagawin mo, kung structural man yan, malaking gawain yan. If it's such a huge work, then you may have to get planning permission.
And whether may mga structural defects, as I've said, current issues or past issues structurally that will affect might affect, that currently affects the value of the property or might affect the value of the property. And as I've said, isa dun sa question of favorite ko is, there's a random question about the Japanese knotweed. Nung una po ako nag-uumpisa, nawituduhan talaga ako. Sabi ko, bakit may tanong na halaman dyan? So when I was studying law, it was very strange for me dahil naman sa atin naman, di naman nagtanong, may bamboo ba sa likod ng bahay niya? May papaya ba dyan? May ganito ba dyan? So it's very, very, for me, it was very strange, very odd. So that's a top tip for law students. It's one thing that your landlord teacher will probably talk to you about. But these statements, lahat yan, including yung mga tatanungin pa, further questions, including yung mga searches, that rings a bell. If you've bought a property or sold a property, may mga searches, may mga standard searches kami. Titingnan yung mga environmental searches, local authority searches. Titingnan, hahalukatin talaga kung ano yung history ng property, kung ano yung naging problema or potentially maging problema. And sometimes magtatanong dun sa may-ari kasi hindi naman klarong minsan dun sa dokumento, magtatanong. And these are the statements. Isa din to, parte din yan. Na yung mga statements na yan collectively, kung that would influence a buyer to buy the property or not. So these statements that will influence the buyer to proceed or not in the proceedings, yun ang mga crucial dito. Yun ang crucial in determining kung may liability talaga yung seller in due course kung misrepresented yung statement. Dahil if those statements relied upon, yun ang isang ingredient, relied upon, and it turned out to be untrue, then potentially may claim ka. So, hindi lang dahil mali, dapat nirely upon, dapat material siya dun sa ano. Baka naman sinabi mo lang na, hindi ko, walang ano yan, hindi yung, kumbaga yung, let's think of something very minimalist, na minimal lang yung problema, o yung door, working, o yung lights, yung isang bumbilya, tatlo yung bumbilya, and then turned out, dalawa lang yung bumbilya na nag-work. You know, is it really a make or deal ng property? So yun yung may ingredient tayo ng reliance. Hindi pwede na hindi siya material. In order for a misrepresentation claim, kung ikaw ay ang taga-reklamo na hindi tama sa property, has to be material. Talagang nag-uugat dun sa rason mo bakit bibilhin mo yung decision mo para bilhin yung bahay. However, and again, this is a top tip for law students, ang seller ay hindi po actually obliged to answer answer any questions dahil meron pong prinsipyo sa legal principles sa law, and Mr. Sonny Laragan will like this. We call it caveat emptor. It's the Latin word. Ang translation po niyan, buyer beware. Ikaw ang buyer, ikaw ang vigilant dapat. You have to do the legwork. So minsan makikita mo either kung makikita mo kung buyer ka, sagot sa'yo ng seller, you make your own inquiries. You know, the buyer must rely on his own searches and inquiries. Yun yung parang no comment, but I make a comment. So, they're answering but not quite answering, and they're putting the onus, they're putting the responsibility on the buyer to do the legwork. Ikaw ang bibili, ikaw mag-research kung tama yan. So, yun ang kung ikaw seller, hindi ka naman obligado sumagot. Kaya wag kang mag-fake news. Wag kang gumawa ng sagot kung hindi ka sigurado. So, you're not required. Although may mga exemptions yan, kung may talagang defect na latent na dun sa title, dun sa bahay, especially kung at risk na yung mga tao doon, at risk na yung property, hindi mo pwedeng hindi sabihin yon. But generally, it's caveat emptor. At pag sumagot ka, kung ikaw ang seller, at sumagot ka dun sa tanong ng buyer mo, you have the responsibility na accurate yung responses na ibibigay mo. So, yes, may option ka na sabi mo, you have to rely on your own survey, except for really material information. But if you do opt to answer, kailangan tama, kailangan well-researched, as far as you
you reasonably can. Dapat hindi po tayo reckless sa pagbibigay ng impormasyon. And if an information later on turns out, hindi mo naman alam na hindi tama, pero may information na nag-reveal, na nag-change ng sitwasyon, yung kailangan mo i-update, di pwede na tahimik lang tayo. So, you have the duty to update your answers kahit na hindi sila nagtanong. So, you have to remember that kasi minsan, di ba, na kwento natin, mahaba yung conveyancing, daming tanong, may exchange pa bago mag-complete. So, minsan nagsabi ka na ng sagot 3 months ago, ayun pala, at this point in time, hindi na tama yung sagot mo. Ay, wag lang po tayong tahimik. Kailangan po nating sabihin yon. Now, that is one question on yung sabi kong bonus natin, kasi dahil isa sa mga, for whatever reason, this is personally a very interesting area of litigation for me. Dahil first time ko nakita sa buong buhay ko na tinatanong yung halaman sa pagbebenta ng bahay. But then this particular plant is an invasive species of plants. Isa siyang nakaka-destroy siya, nakaka-damage po siya ng structure. It's called Japanese knotweed. If you look it up, mamaya si Direk siguro papakita yung tsura sa'yo. Kahit ako, hindi ko siya kilala sa totoong buhay. And that's the reason why. Ito yung top tip ko. Kasi tatanungin yan. So, lots of clients that come to me, either alam siguro nila na may Japanese knotweed or na mali yung sagot nila doon. Kasi hindi naman nila alam na Japanese knot. Kala nila bamboo lang. But ayun pala, very, very dangerous plants na. Bank, yung mga mortgage lenders nyo, they hate it and they might not lend sometimes kung andyan yan or kung walang appropriate treatment, appropriate na mga management plan. Talagang may mga treatment, hindi lang po yan pesticide. It's really quite notorious. Talagang napaka-extensive ng root system niya na pwedeng sumailalim sa pundasyon ng bahay. So, be very careful about that. If you're buying, talagang, minsan surveyor nyo, they'd look around, but you have to really rely on the statement sometimes you have to rely on the statement of the seller. So, most of the time, kung ikaw ay seller, we don't advise you, kahit akala mo, wala ka naman nakitang Japanese knotweed sa garden mo, huwag kang magsasagot ng no. Dahil, normally, people don't know. And minsan, di mo naman nakikita, andun lang pala sa gilid. Sumagot ka pala ng hindi ganun ka-prudent na sagot. Normally, the answer is I don't know because people actually don't know whether may Japanese knotweed sa bahay nila. May mga sitwasyon, may kaso ako dati na alam niya talaga na may Japanese knotweed pero nagsabi pa rin siya na no. And then, nung nag-move na yung buyer, tinanong yung kapitbahay, yung pala na nalaman na may mga email pa sila na about Japanese knotweed. So my client had to pay up, they had to settle that case. That's a long time ago. May ibang kaso naman na I don't know yung sinagot. And then the onus sa buyer na para mag-imbestiga. So yun, hindi masyado delikado yun kapag later on may na-find out na Japanese knotweed. Titingnan pa rin kung nagsinungaling ka or hindi, o talaga hindi mo alam kung talaga napakaliit lang ng Japanese knotweed nun. The reason why I tell this particular story is from my experience, isa siya sa normal na pinag-uugatan ng problema dahil very sensitive ang mortgage lenders na sa Japanese knotweed, and it could mean a very expensive remedy plan, either management plan for you. It could be very hard to sell a property later on with Japanese knotweed. So, kung ikaw yung seller and you have to settle it might mean a value of 10,000 to 20,000 pounds sometimes, difference in market value ng property dahil may Japanese knotweed. Kung ikaw naman yung nagmamanage ng Japanese knotweed sa bahay, yearly mo dapat yan na 10 years, 15 years, i-require ng banko mo. So be very, very careful with that. The lesson of all of this is in practical na advice ko for this. If you are selling,
keep your documents from your last conveyancing. Kung binili mo, keep it para may reference ka. Para pag sasagot ka na nitong mga napakahabang questionnaire na to, madali mo na masagutan at meron kang ebidensya na hindi mo lang hinulaan. Be very careful when answering. Kung hindi alam, hindi talaga alam. Huwag tayong gumawa ng sagot na sa tingin natin maganda yung sagot. Di po to essay competition. Huwag tayo fake news. It would really have consequences later on kung na hindi naman totoo yung representation mo. And if you're unsure, ask your conveyancing solicitor. Huwag mahiya. Tanong mo, hindi naman po yan nakakahiya na hindi ka sure sa sagot mo. How should I answer this? Do ask. That's the reason why andun yung services nila. If you don't know, as I've said, you don't know. If may problema talaga yung bahay, yung property, from a litigator's point of view, please just disclose it kung talagang ganun ang sitwasyon, kesa naman mamaya pa magka-problema. So, get ahead of the problem. People negotiate. Hindi naman meaning nun ending na ng transaction. Lots of this transaction isip na sila, okay, if I can get a bit of a bargain because of that, then at least hindi mo na iisipin yung gastos mo sa abogado later kung idedepensa mo yung kaso dahil tinago mo yung problema. And then they found out that it was there was a misrepresentation about that situation. As I've said, yung talagang parati kong sinasabi, yung Japanese knotweed na yan, isipin nyo po, if you're gonna buy a property from now in 5 years, 10 years, 15 years, 20 years from now, if there's something that you can remember about this Japanese knotweed, kung hindi nyo alam, di nyo siya kilala, kahit pakita pa ni Direk Pao mamaya, wag nating i-assume na yung weed doon hindi Japanese knotweed. If you don't know, you don't know. Say you don't know. And ask your lawyer, is this the right answer? Kasi hindi ko naman alam. If you know, and talagang sinabihan nyo na lahat ng kapitbahay nyo, and it's likely na malalaman din ng buyer nyo later on na alam nyo, best to deal with it. Kuha kayo ng may mga Japanese eradicators, may mga treatment plan po dyan, may mga nagtatanggal po dyan. So may mga solusyon yan. Don't misrepresent because it's going to be a problem. Get advice and be very, very careful with your answers. Ay, si Derek, naghahanap pa ata ng Japanese knotweed. Si ito Derek. para may photo na hanapin. Napil ko yung pagtatat ng Japanese knotweed ni Derek. Natin may audio. Okay. All right, okay. Yeah, so may Japanese knotweed. Okay. Ano yan parang bawal putulin. Pag pinutol mo, ng fragments, no? Sumisira ng bahay, foundation. So, wow, kailangan pala. Ngayon, alam ko na banggit mo nung araw pa yan, pero ngayon talaga we have to be very wary of this Japanese di ba? Di ba parang normal lang siya? Di ba parang bougainvillea lang siya, di ba? Akala mo. Oo. Pero nga, ang mga sabi mo, mga lenders, hindi nagpapahiram din. Very worry sila. They're kind of worry. Very worry, no? Oo, pwede ba may ipasok sa yan, parang sa dalawa namin, direct? Okay. So, very worry yan. I'm not really upset about that. Alam mo sa lahat po ng yung sometimes sasabihin nila yung bahay medyo hindi ganun makikita agad yan sa survey minsan. Pero ito talaga yung nakakapanik kasi once na na-figure out mo may Japanese knotweed pala sa bahay, laking problema. Okay. Alright. Yes, tama. Okay. Pwede mong direct mag-superimpose ka ng Japanese knotweed yan. Text lang. Pero yan ang Japanese knotweed, KNOTWEED, no? Japanese. Pero kahit nakita nyo po yan sa picture ngayon, wag po tayo mag-assume na meron o wala. So, better na kung sa tingin nyo meron, may mga specialist po online na makaka-check kung yun talaga Japanese knotweed at makakapagbigay ng impormasyon sa inyo paano tanggalin. Huwag nilang po tatanggalin yan dahil delikado. Po yan, they'll grow very, very widely and that's going to be a big problem. Get specialist advice. May mga company na nagtatanggal yan properly, professionally. Okay, yeah, nakakaano. I was hoping kasi ilagay natakot ata si Mr. LARAGAN. Hindi.
garden mo. Hindi, nakakatakot. Ngayon ko lang naisip na, let's say, you wanna buy a property for investment, halimbawa. Pero hindi mo alam na may Japanese knotweed, no? Para bang in the first place, hassle na naman, di ba? Okay, nabili mo, may Hassle misrepresentation, pero hassle yan. Kukorte mo pa, iano mo pa, di ba? Iano mo pa, di ba? Illegal mo pa. No? Tatanggalin mo pa siya. Oo. You know, you'll have to call Oo. yung mga Oo nga, Yes, nakakaano, yes. kaya ayan, yan, ito na, galing talaga ni Direk, no? Ayan, Japanese knotweed, yan ang itsura ng, yan ang spelling knotweed, na baka kala nyo, Knotweed, parang oo. baka nut na nuts, or no, Japanese knotweed, weed yan, no? Wow, baka, yan ang itsura ng no, Japanese knotweed, no? Actually, hindi ko po alam kung ano. Hindi ko talaga siya maano kasi minsan malago siya. Minsan maliit. Okay. Oo. So, I wouldn't, Oo, kung pero- ako pupuntahin sa I'll be honest, kung ako pupuntahin sa garden, I wouldn't know na siya talaga yan. Hindi ko talaga You alam. wouldn't know. Kaya kailangan malaman mo rin. So from now on, okay, sabihin sa'yo, this is a nice house. We're selling 3 bedrooms, a nice garden. Ang gandang pakinggan, laki spacious daw. Pero hindi natin alam, baka maya merong Ganyan. Japanese knotweed, no? Yan ang Kasi nga, yung pwede ka maapektuhan sa unless bibilin mo siya, investment mo, sayang din yung pera mo kung sakaling mag-iba yung bahay Sayang mo. yun, kasi yung Kasi value years. ng property mo, kung sa susunod, bebenta mo. Tapos alam mo na may Japanese knotweed, nako, baka Oo, mahirap. tsaka ano yan okay, siguro may mortgage ka o may ano din, pero may condition doon, siguro how many years yan bago pinapatay, pero I just Mga 10 years, may mga nakita ko, 10 to 15 Oh, years yung mga wow. treatment plan nila. Napakatagal Wow. Isipin mo na po. Grabe, no? Treatment plan na gano'n. So kung galit ka sa tao, magtanim ka ng Japanese knotweed sa bahay niya, no? Feeling ko may rule ata, may criminal liability ata yung Japanese knotweed. Hindi, pati nga flight tipping, nabasa ko flight tipping ng Japanese bawal, parang something like Bawal that. mo yan. Bawal mo may yan. prosecution din. Special way to remove it. It's Oh, super strict. grabe yan. Diyos ko. So, Tapos well, akala mo, dami pa naman nag-garden ngayon, Mr. Laraga. Akala nila, yes. weed ako. Pero sabi mo, kailangan talaga yung material doon bago magkaroon ng, yung seller's Relied misrepresentation or upon. everything. Relied Yes, upon. relied upon, no? Pero kung tipong 3 bumbilya lang, tapos 2 lang nakita mo, madali nang palitan yung 3rd bumbilya. Or something about the door. Exactly. Madali nang Oh, palitan. So, it's not really material to the misrepresentation, no? Pwede na siguro, kung nag-misrepresent na, pwede mo lang pabago lang yung pintuan sa gitna. Pero yung, balik mo yung isang bumbilya, Oo, balik oo. mo, lang, oo. paki-change ng door, sabi mo, perfect yung door na yan. Nangyayari po yan. So, most of the time, yung mga ganun, madaling ayusin. Ito Yeah, yung mga yeah. ganito, ito yung mga mahihirap talaga na umaabot po sa amin. Yun yung mga grabe yan, ganyan. grabe yan. Okay, may question tayo nga pala. Direk, meron ka bang, sige, yung OBB natin? OBB yung bumper natin yan. Sige, let's go. Okay, ito. May question tayo rito from Alan C. Sige, attorney, pakibasa lang. Alan C. Hello, Attorney Donna and Sir Sonny. Good evening to both of you. I'm asking this on behalf of my friend. She's a Filipina. She and her husband were staying at the latter's mom's house. The husband was actually the person who paid the mortgage of the mom for a long time. Can my friend make a claim on the house as they were also paying the bills for utilities and other expenses? Thanks and good day. Now, Alan C., the question is, bakit yung friend mo lang at hindi yung asawa niya ang magmimik? Just out of curiosity, bakit friend lang at hindi yung asawa? The question about whether you can make, we call it beneficial interest dun sa property. You can find, may special episode kami, I think 2 or 3 weeks ago, cohabitation or mga cohabitees claim for an ownership of the property under TOLATA. TOLATA, yung paborito din ni Mr. Laragan na term, TLATA or TOLATA Act. Kailangan may express intention na magkakaroon sila ng certain property, certain ownership or certain percentage done. This is from a landlord perspective. I'm trying to figure out if you're asking this on a matrimonial perspective kasi
yung friend mo lang yung tinanong mo kung may claim siya. So from a landlord perspective, kailangan titingnan kung sino man na cohabiting na nagbigay ng contribution or whatever dun sa bahay, whether by mortgage or by bills, they have to follow the rule on tulata cases. So hahanapin kung may declaration of trust ba, meron ba yung asawa, may nakalagay ba na agreement dyan na ito, pag kayo nag-contribute, you're gonna have X percentage, or nag-promise ba yung nanay na you'll have a share, merong text messages. In certain situations, but very rare, mag-i-imply ang korte na klaro naman dun sa conduct ng parties na nag-promise tong tao na to, but very very hard to prove yan. Kung walang express na agreement and you can't really evidence that, then under land law it's very hard to prove. Now the question is, kung matrimonial law, bakit nagka-claim? Is it because bakit siya lang yung nagki-claim? Is it because maghihiwalay sila ng husband niya? I'm not sure. Why was it phrased that way? I'm just reading between the lines. It depends as well on that one. That would be a longer question kasi titingnan mo muna kung yung husband may share dun sa property bago ka mag-claim na matrimonial yung share na yon. So the same way, titingnan mo ano ba yung real intention ng both parties. May mga express agreement ba? Meron ba tayong makuha mga promises? Nakita natin sa WhatsApp, just conduct of the parties all throughout the life of that, yung situation na yon. So if your friend wishes to have a one-on-one consultation, which I think she'll probably will get the benefit of, because it's very interesting. I'm interested bakit yung friend mo lang yung magki-claim rather than the husband. So call us or email me so I can, or tell your friend to email me so I can organize a free 30-minute consultation. Generally, I'm curious. Bakit, sometimes, siguro overthinker kami, Mr. Laragan, ng mga abogado. Minsan, tinitingnan namin kung ano yung sinabi at mga hindi rin sinabi. Okay. Ito parang situation siguro. Parang, yata, yung friend niya, Pinay, may asawa, pero siguro nakatira sa mom nung lalaki, and then sila, paying, siya nagbabayad talaga ng mortgage. Siguro, baka yung mom, parang, meron ako na-meet na, attorney, Briton to, may edad na, no? Tapos yung babae, bata pa. And they were mentioning in that party, it was a party, a Filipino Christmas party. Ang sabi niya, ipapangalan daw, bibili sila ng property, tapos gagawin first-time buyer yung wife. Ganun. Diba? Mga I ganun, know. no? Yeah. Diba, ganyan, I haven't diba? heard that. Yeah. Oo, so yan. Pag wife, walang problema. Pag wife, kasi kung wife kayo, it doesn't matter kung sole property, kung nasa pangalan mo lang, it doesn't really matter kung kayo ay married, it's still a matrimonial property. But if you are not married, it's under talata. May case dito sa Wandsworth, no? Isang property, nakuha murang-mura nun, biglang naging 1 million ang property. Nung nagtaasan ang property, nag-appreciate. Yung mag-ina, nag-aaway mag-ina eh. Dahil tumulong yung anak na although hindi siya regular na nakatira dito, merong bahay para iba tinitiran. Pero siyang nag-put up nung ng mortgage, pagkuha ng mortgage at saka some payment din, no? Pero nag-aaway sila mag-ina dahil kiniklaim nung nanay, kiniklaim din niya na meron siyang dapat share doon, no? So magulo. But anyway, so ayun, ganun ang nabanggit ko lang yung situation na ganun, no? Pero in that case, may habol ba si anak? Depende. The same situation, Same situation. The child would have to prove na may kasunduan sila. And most of the time, yun yung mga submissions na, sabi ng nanay ko, magkakaroon daw ako, akin daw yung 50% nito or 40% nito kung magbabayad ako ng mortgage. And then they try to build that case via conduct or may mga mention sa text and all of that and so on. It depends doon sa veracity, sa strength ng evidence. And depende sa pag-interpret ng judge. Kasi magiging he said, she said, or she said, she said. Yan ang sabi. Sino paniniwalaan ng judge? So very hotly contested na area. Yun ang mataas ang mga litigation risk dun sa mga cases na yan.
Okay, all right. Well, sige. Oh, ayun ang ating topic for tonight, yung yung ating mga misrepresentation, no, from the home sellers. Ayan, no, ano liability nila kung may representation. Okay, meron ito, may pagbati tayo Kasi siguro Edgar galing sa Duval. trabaho to. Oo, galing sa trabaho to. Nagaling sa trabaho. Edgar Oo, kasi Duval, late magandang gabi ba? daw. Oo. Yeah. Happy Dagdag Kaalaman Day sa inyong lahat. Hi, Attorney DQ. Legendary Sexy Size 27, Sonny Laragan, and Direct PPRP, mabuhay. Sinusuot ko Alam lang na ng lahat ng bayan ng waist size mo, Mr. Laragan. Hindi, I don't know kung tatanggapin mo ako sa size 27 men's group, no? Ando na ako sa officially sa But yeah, hopefully sana ma-clear yung ating mga bellies, no? Yun ang importante sa ating belly fat size 27. Uy, sounds about may Jordi accent na rin sila. Teenagers na siya. Nakakatawa naman. Di ba? Pero mo, anak mo, no, na nakatira sa Northern Ireland, tapos may accent na Northern Ireland. Pag uwi sa Pilipinas, hindi kasi mga Pilipino, hindi nila alam, akala nila, maski na puting tao, Amerikano So, maski taga Norway, kasi mga taga Sweden, o kaya taga Denmark, akala lang nila, nag-English, hindi nila ma-distinguish kung sino yung Amerikano, o sino yung, baka Norwegian yun, o, di ba? Or Polish, no? Hindi nila ma-distinguish. Ayun, Jordi accent, nakakatuwa, di ba? Pero hindi mo naman pwedeng pilitin, no? Dahil lumalaki anak mo, hindi mo pwedeng i-choose, teka mo na, kunin mo yung posh accent hindi pwede, no? Tita Emily, gusto mo, babalikan ko yung manali. Ba, ikaw talaga, ha? Napaka-cute naman. Oo, grabe naman talaga to. Baka sabi niya, sige, Sunny, gusto mo, babalikan ko, pero ikaw magbayad ng pamasahe ko. Diyos ko. Sayang, hindi ko alam na uwi ka pala, sayang lang. Pero hindi ibig sabihin, sana man lang baka matagal lang kang bumalik so nag-coffee man lang sanglit tayo, di ba? No, Tama. ayan, Edgar Duway, ano ba yan? Same. Magandang gabi. The same Happy Dagdag Kaalaman Day. At size 20. Lu de Presto, nakahabol si Lu. Amazing evening, Attorney Donna, Kuya Sonny, Direct Pao, and the whole viewers. Stay safe and healthy, and God bless. Ito rin isang very, very healthy, very, very fit viewer. Lahat tayo nasa health craze at the moment. Sana maging ayan si Lu, no? Sabi nga, di ba, ano ba yung post niya, may 3 kilograms yata na wala ba sa kanya? Tama ba yan? If I remember it well. Nakasolid parati si Lu, very healthy yung mga kinakain. Very healthy, yeah. Very healthy. Healthy eating lang tayo. Ngayon, meron ako na-discover na pagkain na healthy siya na iinumin mo na lang. Ano po? Iinumin mo na lang. Kasi kwento ko. Kasi hindi ko pa nasubukan. First day ko pa lang. First day ko pa lang ngayon. Next week. May nagkwento sa akin kasi na friend ko. Dahil nagtatanong sa akin, paano ginagawa mo? Sabi niya, tapos yun, nagkakwentuhan kami. Ako naman din may napulot sa kanya. So, yun. Something about mga chia seeds, no? Something about chia seeds. Wow! Chia seeds. Rudy Libro. Ayan. Happy Tuesday. Magandang matalino. Happy Attorney Donna. And mga always pogi looks, Sir Sonny and Sir Edgar. And lovely Direct Paula. And all happy viewers from Team Lebrohon. Mabuhay. Kasi talaga Rudy, mabuhay. Mabuhay Mia. Si Mia ba, Irish accent na rin si Mia siguro. Northern Irish, no? Iba kasi mas matigas ang Northern Ireland kaysa sa Southern Ireland, sa Republic of Ireland, Parang mas matigas yata yung nasa taas. Okay. Ayan. Edgar Duway. Sa work pa ako watching while being demoted to trolleys at the moment ako, Talaga naman. Okay, mabuhay ba? Talaga nga naman, Commitment nakaka-touch naman kahit sa Pilipinas. Yes. Holiday, nasa trolleys. pero kainitan yan, 7:39, parang kainitan pa, marami pa. Ano oras ba nagsasarado ang mga Costco? Have you ever been to Costco, attorney? I've been to Costco. You've been to Costco. Ano oras ba sarado niyan?
Mura ang ano dyan, mga parang hotdogs nila yan, di ba? Mura, pati sa Yeah, ganun yun, IKEA. yeah. Di ba? Sa Yeah. IKEA. Sa IKEA, libre ang coffee sa ano, saan ba to? Dyan Waitrose. Mga waiters, meron din? Waitrose libre coffee. Yeah, I think so. Alright, paano? Ano gagawin mo? Just turn Yeah, up? I think a few, matagal na ako kasi walang Waitrose dito na malapit sa amin eh. But nung nasa City Albert, Okay. Ang alam ko sa IKEA, you buy something, £1, parang anything, tapos may libre na yung coffee mo eh. Want to sawa, mag-coffee ka na mag-coffee. ba? Sa IKEA, Galing. oo. Oo, may IKEA. So, Galing. yeah, oo. Okay, well, attorney, teka muna, mag-a-announce lang tayo ng ating mga ito may Bari Fiesta sa Derby, ayan, wag mo kayong mawawala diyan sa 30th of July. Ayan, Bari Fiesta sa Derby. And Derby talagang one of those very active ng Filipino community diyan, no? Andiyan ho tayo ho mag-MC niyan, no? Diyan ho sa Filipino sa Bari Fiesta niyan sa Derby. So kasama namin, makikita ho ninyo si Attorney Danna Quinto diyan, no? yes! Pupunta tayo. Pupunta Very tayo. excited. Ayan, pupunta Yes. tayo dyan. So, ayan. Okay. So, check it out. Filipino Derby and Derbyshire community. Ayun. Okay. Alright, attorney, baka may mga shoutouts ka or let them know kung how, if they would like to get in touch, paano kayo kukontakin? Go right ahead, please. Yes. If you'd like to make an appointment, there's a free 30-minute consultation. Just to get in touch, you can email me at danna.quinto@dvsolicitors.com or call me at 01234225188. Again, it's danna.quinto@dvsolicitors.com or call me at 01234225188. So shout out lang sa kay Queen, sa ating beloved Queen Elizabeth. Happy Jubilee, Platinum Jubilee celebration. Sa lahat ng mga taga-UK, it's gonna be a long bank holiday, kaya ako tuwan-tuwa din because it's last working day of the week po namin tomorrow. So to everyone, have a lovely bank holiday. Sana mag-enjoy kayo kung ano man yung celebration nyo this long weekend. May street parties ba kayo dyan sa inyo, attorney? May pupuntahan na akong, siguro meron din po, may pupuntahan na akong barbecue, but I'm not sure about street parties, pero yun ang marami, no? Kwento ko kay Doc Pao, kay Direk Pao na, Doc, naging Doc. Bagay sa'yo, Doc Pao. Ang problema pag ang nickname nung doktor Leng, no? Diba? Doc Leng. Alam mo ibig sabihin ng Doc Leng? Alam mo ba yan? The word Doc Leng? Hindi ba? Doc Leng is somebody who's cross-eyed pag duling, Doc Leng. Duling, Doc Leng. Doc Leng ang tawag namin. Doc Leng. Doc talagang si Direk Pao. Si Doc. Buti nga. Doc Pao, okay lang. Hindi lang Doc Leng, no? Yeah, ako kay Doc Pao kay Direk Pao na, yun ang uso ngayon, yung mga street parties. But, yeah, last working day tomorrow. Excited ako. Napaka-iksi ng week natin this week. So, I'll be good. Very good. Oo nga pala. So, mabuhay kayo, ha? Thank you very much, attorney, no? Mabuhay. So, hope you enjoy your weekend, ha? Yung bank holiday weekend mo, no? I'm sure everybody will be excited, no? For this. We're planning, I don't know, Sunday, merong Old York Street dito sa amin na parang street unplugged, parang gano'n, may kumakanta, no? So, may kantahan, mga tugtugan. So, ako parang excited din ako makakita ng mga ganyan. It's been a long time kasi nga, di ba, pandemic, no? Ngayon, balik na tayo sa nagkakasama-sama na, wala na masyadong no? So, okay. Well, I guess it's time for us to say goodbye. Maraming salamat sa inyong lahat, no? Bukas huwag niyong kalimutan the Sonny Laragan Show. Meron kayong i-anunsyo namin, may chance kayo manalo ng mga 600 pound worth ng mga travel credits, no? So you can use it for traveling within Europe kung gusto nyo, no? So ayan, i-announce natin. Plus of course, meron din tayo mga iba pa mga i-anunsyo. So that's gonna be tomorrow i-anunsyo ko lang sa Sonny Laragan Show. Pero yun nga, we'll just letting you know na soon mamimigay tayo ng mga prices na yung mga travel credits. Okidoki. I guess it's time for us to say goodbye sa ngalan ni Attorney Danna Quinto, ni Direk Pao Perez. Ito po si Sonny Laragang nagsasabing thank you very much sa inyong walang sawang pagsubaybay dito sa Legal Advice Corner on Happy Tuesday. So let's do it again, no? Next week. Yeah. So till then,
It's Sonny here saying thank you very much and take care. Good evening, God bless, and good night. Bye-bye. Good night. Bye. Mula sa kabisera ng Inglaterra, sa puso ng Britanya, London, UK. London, UK. Ito ang Channel Philippines Network. Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK. Sumasayang papawid 24 oras. 24 oras. Buong linggo. Sa www.pinoyradiouk.com. Ang mga pinakapaborito mga awitin, mga pinakaabangang programa, at mga sariwang balita at impormasyon mula at para sa mga kababayang Pilipino sa UK at sa buong mundo. Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK.